Hoy, ba't kayo nandito? Mag-release lang ako ng sama ng loob. Lumayas kayo dyan. Ano request mo? Request. Singer yan, may request. Ay. Ate Janet, good evening. Shout out. Ano bang mahalaga? Nagdadrama eh. Request na kayo, mag-end na ako. Good evening, Ate Janet. Kaya ako nag-off, nakaganto lang ako. Yes, tama. Tropa. Just another woman. Lubat pa nga yung aking ano eh, pang karaoke. In love si Gigi. In love si Gigi, Ate Janet. Nandun sa baba ang kumpare mo. Kaya nandito na ako sa taas, nasa baba ang kumpare mo. Nasa baba ang kumpare nyo. Butang! Good evening, Butang. Thank you. Thank you sa pagpunta. Hindi ako makakanta nito. Mamaya ako kakanta pag wala ng tao. Ay, kabayo. Out na ako. Sige na, Ate Janet, go na. Ate Sir Dawan. Go na. Nakakayang kumanta pag may tao. Mamaya na po katawagan na. Thank you naman sa pagpunta nyo. Salamat. Ano gusto mo? Away naman. Sir Dawan, isabi ko sa'yo, pag sumama kami kay Ate Janet, dito kita ibibitin, no? Lobat pa kasi yung cellphone. Nahiya tuloy ako. Away o kiss? O anong sagot mo? Sir Dawan, sagot agad.
One. Ayan na, magsagot na ate. Ngek. Sabi, ngek. Nagbago isip. Ang bilis magbago ng isip ni Ate Janet o kaya. Sagot ka agad, Sir Dawan. Flying kiss daw, Ate Janet. Bakit ang daming tao? Lilipad. Ang ingay mo naman. Ingay mo, be. Silent ka nga. Notification. Hindi. Ay, nahiya na ako. Nagbago na isip ko. Mali pala yung title ko. Dapat pala hindi gano'n. I could see in my mind a lady with a gun. I can tell, living her practice, waiting to be free. Kilala ko yung si Dawan. Aba. Ginali nila gano'n. Yung airplane mo, walang gas. Di ako makarating sa Japan. Kilala mo si Dawan, Jenaline? Sis Jenaline, saan mo siya nakilala? Dawan, go to channel lang. Go to channel pala. Oy, Sis Ruby. Shout out, Sis Ruby. Thank you. Namukhaan mo ba, Jenaline? Thank you, Sis Ruby. Wait lang. Tagal na mga kumanta. Naiya nga ako, 7 pa ang tao. Pag isa na lang ang tao. Ay, bakit si Jenaline ta? Si Ruby ang pupuntahan ko. Puntahan kita. My husband, relaxing and electric massage. Nako, hindi na kayang lumaban ng cellphone mo. Host, baba mo hagdan. Naku, walang hagdan dito.
Hindi ako marunong nung may hagdan, Sir Dawan. Sayang. Ako na lang haharana para sa'yo. O ilaw sa gabing madilim. Ganun yung mga harana dati, di ba? Pwede naman mayroon yung hagdan ng neighbor. Ganun yung mga harana nung ano ah. Ano pa ba yung mga kinakanta dati? Anong kakantahin ko, Sir Dawan? Sarong Bangge. Sarong Bangge. Sarong Bangge. Sa higdaan nakadangog ako ning huni ning sarong gamgam. Ganun yun, di ba? Hindi naman niya yan maintindihan eh. Sa lubak ko katurugan baku kundi baku, ano iyong imong boses iyo pala na alam niya yan, alam niya ate. Shorts. Ito pala si Sisrin. Ay talaga ate, naintindihan mo? Hindi ko na sa ulo yun eh. Hanapin ko nga dito. Hindi ko na sa ulo yung ano nun eh. Right? Ah, kaya pala. Bicolana song. Anong brand ng gatas ang trusted ng moms? Hindi ko sa ulo to eh. Tapos loading pa, o di ba? May hawig din ang ilong. Na, Janet. Ikot-ikot nga lang. Loading. Higda.
bandi. Sa higda. Nakadango. Ngunilin sa runggamgam. Ay, mali. Ayun lang. Batang may laban para sa sarili. Batang may laban. Yun lang. Sino asawa mo? Pwede ko ba makilala, Janet? Chachacha ka mga ganito. Uso yung mga ganitong tugtog sa kasalan. Si Janet, break time mo po. Bakit ma-edit nito? Ay, hindi na i-edit dito sa ano. Sorry, yan ang nakalagay. Isa pa, Mar. Anong kanta? Bicol, te? Bicol? Wala ako masyadong kanta. Ano ba mga kanta sa Bicol? Ubod balik. Ano yun? Wait lang, may mga store
Ayan na si Sir Eham. Ano, napalitan mo? Lakad na to, sayang may nabili. Miss Lucy, shout out, Miss Lucy Warren, good evening. Ay, good morning pala sa iyo. Akala ko pa naman ako ang Miss mo Janet. May asawa ka na pala. Umalis na sila. Yay, umalis na sila. Alis na? Umalis na sila, bebe. Yay! Ay. Nasaan ang mic? Hello.
Ano sabi ni nanay? Maybel, magkanta daw kayo sa channel na mentors kayo ni Mary at Gulis. Pinapalaro ko sa Nene Nights. Ang kasama ko para di memory. Ay, naka-live ka na sa Nene Nights? Apa. Alam na dyan pa si Sir Dawan. Sir Dawan, baka may bagang pa dyan na bubunutin. Busy ka dyan, di ba? Naka-live ka na sa Nene Nights? Ay, naka-live ka pala. Nasaan na si Sis Jenna yun? May request yun. Ano yung gusto niya? Just another woman. Ay, naka 30 minutes na ka. Pinaka-pinipili or pinakamalaki. Pinakamasarap. Chicken Joy! Baba. Kami ni Mama, ganito kumembo. I'm strong, I'm sure. Ay, nakikikanta. Mali. Ito pala yung karaoke. Ano pinapot Aslin pa? Pinapot Aslin pa? Yung... Karaoke, dear. Amay, that easy to forget. Tigas naman to eh. Papel ko, ano papel? Baba, daw.
I'm just another woman, just another woman in love. Alright. Wala na yung nag-request. I'll be with you tonight through the years. Meron pala ako dito. Paano ito nangyari? Pinapractice ko ang kanta. Gatas ng batang to, may low lactose na rin. Bonakit pre. Naka-direct live lang ako, sir. Hindi ako marunong nung may hagdan. Ewan, hindi ko ba siya nakikita dati? Baka siya, isang binatang mayaman mula sa nilalang pamilya. Naglo-loading kasi ang cellphone ko. Bayad ako ng extra para mag-operate ako ng isa. Pwede pala yun? Sibat dapat ay Bakit loading? anong meron sa suit? Alam ko na. Naglo-loading ang Isa cellphone. sa katulad niya.
Ito para sa inyong dalawa. Favorite song yung dalawa. Global Karaoke TV. Ilang minutes na lang. Tagalog. Ano yung title nun? Tama, yung Tagalog, yung kinakanta ni ate pag... Oo nga, yung kinakanta. Nalimutan ko yung title eh. Ano ba title nun? Pero hindi ko kayang kantahin yun. Si ate lang magaling yun. Paano nakapasok ang ganoong kahabag-habag sa art exhibition ni Master Mo? Talagang pinagawa nito ang ating pamantayan. Sa mundo niya, mabibili ka yan sa ganong halaga. Oo, kakain ako na nakatayo sa ulo. Kakain ng matiwari. Ngayon, tapos ka na. Anong gagawin natin? Nalimutan, hindi ko maalala yung title. Alam ko yan yung Tagalog. Nagsisisi ka na ngayon. May oras ka pa. Humingi ka ng tawad ngayon. Wait. Ngayon, baka siya'y matimawi. At palayanin ka. May lahat ay huwag na. Hindi ng tawad sa akin ngayon. Hindi siya susubok hanggang sa bumansak sa ilalim.
Ngayon, hayaan mo siya. Umiyak na umiyak. Sino ang gusto bumili ng aking pintura sa 10 dolyar? Inoon mo, personal siyang dumating. Siguro, dahil sa batang ito, lumabas ka at tingnan kung sino ang tanya. May ganitong kapamitan ng pag-uusga, nangahas na gumastos Ay, ng 10 sayang, dolyar Mars. sa sarili niyang Bala ko pa naman Inoon mo, magpa. may kasabot. Tapos na si Pangchen ngayon. bata. Magpahula? Talaga na ba? May pagkakataon ka bang umalis, pero pinili mong pumasok sa impyerno. Ngayon, wala kang takas. Ginoon mo, ito yung bata. Hindi lang niya iginagana tayo. Nalimutan ko yung title niya eh. Para bilhin ang painting ninyong iba. Ngayon, sigurado tapos ka na. Ang pag-upente, ginoon mo. Gusto mong makita kung paano ka makakaligtas dito. Pangchen, ano na ang gagawin natin? Ayos na. I never be. Bakit ako ang sinasaktan ninyo? Mali ang tinatamaan ninyo. Siya ang dapat itong saktan. Ikaw talaga ang tinatamaan ko. Wala, hindi ko maalala. Hindi ako ikinalag. Pero alam ko yung kinakanta ni ate. Ginoong Juan, maraming salamat sa pagkilala ninyo sa aking painting. Salamat Clue. sa pagkilala. Clue. Ito, Ay, clue. ang pagkilala ay isang bagay. Pero ang presyo nitong painting, hindi ay sobra-sobra. Sobra-sobra. Naku po, 10 dolyar ay mataas pa rin. Walang hiya ang batang ito. Tama ka talaga. Kaya binigyan kita ng 10% of diskwento. 2 dolyar. 2 dolyar na lang. Huwag na. Matanda ka na. Clue. Ayan. Hayaan mo na. Naku, ang kapal ng mukha. Pero, boy, kailangan mong ibak ng maayos. At ipadala sa bahay. Walang problema. Clue, Tagalog. Walang problema. Binili ang painting ni Master mo sa halagang 10 dolyar. Nananaginip ba ako? Master mo, Ang clue, Tagalog. ito talaga namang ibebenta mo sa amin sa halagang 10 dolyar lang. Tama. Ang layunin ng exhibition na ito na aking inorganisa ay para makahanap ng taong itinadhana para rito. At itinadhana ko ang presyo ng painting na ito sa eksaktong 10 dolyar. Sino ang makakabayad sa presyo yun? Ang siyang itinadhana ng tao. Ano? Ginagamit yon kung saan mo makikita ang silangan at kanluran. Ah! Ang galing pakinggan ng 10,000 beses. Pero isang dahil, It, bulaga. Ganon? Sa aking kasintahan, kahit gaano pa malaki ang meron, hindi ko ito ipagpipili. Pangchen, ang bait-bait mo sa akin. Nana, ikaw. Akala mo ba yan ang magiging mabait sa'yo? 10 dolyar. Naalala ko tuloy sa akin ano, na kung bibigyan ko ang bayan nila, natawag sila ng parang aso. Dito ka lang? Tama ba? Dito ka lang. Hindi yan. Pagpapamalagay. Puso ko. Mali. Biro lang. Ano bang title nun? Huwag mong seryosohin yun. At hindi, ako ang natalo kanina. Papayag ka ba kaya? Ikaw, gusto mong tutulong ako ng parang aso? Panaginip mo yan. Eksakto. Huwag kang tumayo dyan. At magpakapalan. Huwag mong kalimutan. Hindi dahil kay Ginoong yan ngayon. Wala ka man lang dito. Ano, hindi mo matanda. Malalaman mo kung saan ka sa lugar mo. Sa mga tao ganito, Ha? akala ko makakapamakas ka. Walang kwenta, sir. Gusto mo makipag-coordinate sa akin? Sino ka ba? Tahanan? Tatapusin kita sa isang Malalaman ko saan ka sa lugar mo. nagpupunong ka sa teritoryo
Mahina ako sa history. Mahina rin ako sa... Hindi ko maalala eh. Tapos, malapit nga ba? Lamig. Init-init nga. Osman, ang reaksyon mo, hindi masama ang iba. Ano gayong title nun? Alam ko yan eh. Sino sumamo? Mawakasan kita. Sir, yan, may magandang balita tayo. Sige, yung kumpanyang bibili sa anin. Sabi nila, yung malaw. Ayun, kumpas. Ano, yung ibig kong sabihin nyo, yung number 1 sa Forbes list. Exactly. O di ikaw ang nanalo. Talagang nasa natin ko. So, Em, ikaw ang nanalo. Ikaw nakasagot. Ang malaking tao na yun, ako, siyan singay, ay tataas sa mundo. Tama, kapag nangyari Mataas yun. Di ko yung kayang kantahin. parang pag-isinan, langgam, at ang pagkakainana ay magiging parang Try nga natin. Try natin. Tutugtugin ko lang pero hindi ko kayang kantahin ko eh. Paano bang mababawi lahat ng mga nasabi? Di naman inakalang ika'y darating lang bigla nang walang babala. Love na bagong lahat, hindi ko na kaya. Paano magpanggap? Saan ako? Bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo kong nilikha. Ikaw ang hantungan at aking wakas.
Sino ako talaga? Ikaw ang kumpas ng naliligaw. Naging kulay ka sa langit na bukas. Sa bawat bagyo na dumayo, ikaw yung kanlungan na nahanap ko. Kahit nung di ko alam, ilang beses mo kong niligtas. Dalawang beses na sa fencing. Kahit Ikaw ang hantungan at aking wakas. Thank you, ate. Ala. Wala akong pa-thank you ano dito. Thank you, ate. Sino ba? Thank you, Sir Dawan. sino pa ba talaga? Pwede pala yun, ano, yung pangalawang boses. Maliit lang, yung matinis na boses. Pero pag normal na boses, hindi ko kaya. Tatandaan ko nga yan. Fact check. Bilang isang lalaki, kailangan mong magkaroon ng kakayahan na protektahan ang kapatid mo. Siyempre, Wala akong thank you, ano. lakas loob. Pwede kang sumubok ngayon, Dave. Bakit hindi ako maglalakas loob? Ay, 56 minutes na ako. Kuya, hindi ito patas. Si Pang 7. Kuha mo naman ganda kaya. Thank you, Sir Dawan. Patas. Anong hindi patas? Aralin ko nga to. Gagawin ka, huwag mong sabihin Hindi ko pa to masyadong sa ulo eh. Hindi mo lang yung espada sa kamay mo para tamaan ako kahit saan 10 beses. Ano ba yung isa? Manalo mo yun. Huwag mong Ay, ito. sabihin inamin. Manalo mo yun. Anong sinabi mo? Narinig ko ba yun ng tama? Ha? Ay. Binibigyan mo ng pagkakataon si Jimmy. Ha ha ha. Ako anak isi. Oo. Hindi ka kailangan ng awa mo. Yes. Last song ko Premium na quality siguro. coffee without the premium price. Now Sabay that's yan. a smart choice. Cheers. Aralin mo para marinig ko magpapahula ka ulit. Iho. Last song ko na yata to. 57 minutes.
past. You can trust in me, our love will never last. Lobat. Lobat na aking. Lobat na po ang aking speaker. Iyan, naka 1 hour na ako. Si Janet, thank you so much po. Sir Dawan, thank you. Sis Janaline, thank you sa pagtambay. Siya na masyadong mataas na pagtingin. Huwag ng karera. Maghihirapan lang siyang sumakay sa babae. Sigurado ako, hindi pa siya nakasakay sa babae dati. Kung wala kang kabayo, pwede kitang pautangin. Hindi na kailangan. May sarili akong kabayo. Lobat na yung aking ano. Kailan ka ba nagkaroon ng kabayo? Huwag ka pagpayabang. May kabayo ka. Sis Janaline, kinanta ko kanina yung request mo, wala pa. Sandali. Tumawag lang ako. Tumatawag. Uwian na ba? Oo. Ate Janet, thank you talaga. Thank you, thank you. O, diba? May talent pala. May talent. Mahiyain pa, Sir Dawan. Mahiyain pa. Nasaan siya? Hindi ko rin alam. Taxi. Narating siya sa kanyang kabayo. Ano ka? Ano tawag doon? May kabayo siya. Katawa-tawa. Mag-angkas ka. Nandyan yung si Sis Butang. Nakikita mo na, ang lalaki, puro salita lang. Nana, bigyan mo siya ng 1 minuto pa. Kapag hindi siya dumating, dapat sumama ka sa akin ngayon. Nalobat na yung speaker ko. Kapatid, ang check kung saan ka. Hindi na kailangan, maghintay pa, matagal na. Darating siya, narito na siya ngayon. Ay, pwede na pala ito palitan kasi 41 na yung aking isang cellphone. Wait lang, sakot ang speaker ko. Ang check. May nangyari sa'yo, kaya nga namin siya. Naniniwala ako sa kanya. Darating siya, Yun. matagal na. Darating siya, narito na siya. Makatulog na ng maaga. Tulog na! Hindi ako alam. Ba't hangatid mo ako, Japan? May pakpak ba yung motor ni Butang? Paano ito nangyari? Sis Jenaline, ano nga yung favorite song mo? Darating siya. Ang check. Ang gwapo. Hindi mo alam kung saan. Natuwa ako pag mawawala yung kabayo. Pero hayaan mo, sabihin ko sa'yo, hindi lahat ng kabayo. Said I love you, but I lie. Hindi mo lang ng halo-halo. Tama na yung salita. Kaya tayo pa. Sige, ibigay ko ang gusto mo. Ang check. Ang pinag-ibig siya. Ang ganyan. Siya, kaya, Ikaw magpapasundo. bigyan kita ng 3 secondong head start. Bigyan kita ng 3 head start. Ano ang sinabi mo? Sigurado ka binibigyan mo as Kakanta pa ako ng isa, tas mag-end na ako. kailangan ng speedy driver at ang bilis na kabayo para mapilitan. Hindi na fencing. Saan pwede na Siya. Binibigyan mo siya ng sobrang babae ang sabihin. Malayo siya sa Something. siya? Bakit mo pa siya kinakausap? Right? Sa pinakamaganda. Last song. Wala akong favorite song kasi hindi naman ako paborito ng kanta. Ay, hugot. So, ginagawa pa aeroplano mo. Pala ko ba pinag-iisipan mo pa? Oo nga, nag-iisip pa siya. Ba't magpapasundo ka na ngayon? Lover's Moon. Ay, sige, ika. Last song para. Gapang sa work. Gapang na. Mentos muna. This song is
Hanggang dito na lang. Gigi, samahan mo ko. Aba, sige, wait kita dito sa 7-Eleven ng bayan ng Muntinlupa. Oh, ba't nasa Muntinlupa? Ma'am Che, ang payo ko sa'yo, ay sumubok ka na lang ngayon. Kuya, halatang halata. Pinapahirapan mo si Kotse. Paano hindi? Magpapahirap sa kanya mo. Mag-grab ka, Ate Janet, gabi na. Mag-grab ka na lang, mabilis ang biyahe. From Japan to Muntinlupa. Mga ano lang yan, 30 minutes. Hindi mo ba nga nahawakan ng tape? Paano ba ng ahas na hawali? Ang isang tulad ni Ginoong, isang Sino ka talaga? Maaral nga yung ano. Talaga? Maaral nga yung ano. Talaga? Hindi na kamayaman sa Ano ba talaga? ano? Kaya ano ako pakilala mo? Ang pinakamayabang tao sa Dali, ano, may nakangiti sa akin na babae dito. siya ang pinakamayamang tao sa buong mundo. Paano nangyari yun? Hindi mag-isa lang siyang tukhang walang kwenta. Naka-white yan. ang pinakamayamang tao sa buong mundo. Kanina pa ako tinitingnan. Isip. Mo ba? Akala mo ba dahil lang dito, wala na akong magagawa? Ang harot. Talaga ang pinakamayabang. Nagkakalaga ng ganyang kayo. Alam mo ba, sino ang kalaban mo? Ang bansa. Ma'am Che, sino ka ba? Magkakalaga ng ganyang kayo. At yung bilyar, kahit nagsimula kang maglaro, wala ka sa sinong Ayos naman ang buhay mo sa ako. Baka naman madala ka sa kindat-kindat sa titig Sardawan. Pagdating mo pa ng dito, nagdulot ka na ng problema sa amin. nanay. Wala akong ginawang problema. Nanay, naniwala Paano ba to? Isip muna ako. di ba? Paano ako nagkaroon? Shock ka. Dadalawang isip na. Hindi mo ba ako nasasaktan lagi? Hindi lang kita anak. Ngayon pa lang, patay ka na sa akin. Tatay, bakit? Sino ba talaga siya? First, ay wow. Siya ang matagal nang nawawala. Kapatid mo. Ngayong siya. Uy, pare. Hindi masama. Sandali lang. Nanay, tatay. Talagang papayag kayo. Nagpakasala pa matitalim sa kanya. Tama. Nanay, tatay. Alis Hindi ako mo alam sa kung pwesto sino siya. ko. Hindi mo alam ang Jollibee na lang kita, wait. Siya. Ang pinakamayaman sa buhay. Nakapalda maiksi. Ay, nakaharap ba? Baka nakatalikod. Barbie yan. Kaya, totoo ba, siya ang pinakamayaman sa buong mundo. Kaya ibig sabihin, Paano yan? Makabalik ko ng bintik. May mga bakas ng kahapon, Ate Janet. Bakit? Bakit si Nana palagi nakakakilala sa mayayaman? Kung sana, ako ang napili niya imbes na Nana. Ako ang napili. Waiting, always waiting. Barbie yan. Pag nakatalikod, nako, huwag ka maniniwala. Paano ko siya maaga sa Nana? Yan. Sabi ko na, isa kang tunay na lalaki. Guwapo at may talento. Napaka-music. Napaka-balat ko. Na maging kuya ko. Kaya, ano ang nangyayari dito? Nana, bago ang lahat ng ito, kasalanan ko ang lahat bilang kuya mo. Simula ngayon, pamilya na tayo. Wala na. Makakapigil sa kasal ninyo. Kuya, bayad ka na. Siyempre, kaya ka mo. Tignan mo. Saan pa ako makakahanap ng ganyang magandang bayaw? Tignan mo si Patrick. Guwapo, napakatalino. At nakakasama siya sa nagpapagsubok na ibinigay mo. Parang espesyal na ginawa para sa'yo. Sakto na sakto. Ang perfectong asawa.
Okay. Ayan, thanks, sos. Bye-bye, everyone. Ayan, thank you so much, Sir Dawan. Thank you sa blessings. Ate Janet, thank you so much po sa blessings at sa pagtambay niya. Salamat sa support. Tulog na tayo sa payaw. Good night po, Miss Rainbow. Sis Gigi, good night. Tulog na tayo. Alak. Magsarado na ng pinto, Alak. Wag nang lalabas, ha. Ako lang. Buyers, everyone. Thank you so much. Bye-bye. Ate Janet, thank you so much po. Sir Dawan. Bye-bye.